morning, guys. I'm on my way to my dentist. And magpa-appointment ko. And I plan to have braces today. Look at my teeth, oh. Lihang mga siya, so I need to do something about it for aesthetic purposes. Oh, dili man. Hi guys. So today I will be having my braces. So please, Doc, please explain. Actually your tooth is suspended in a suspension like this. Then muna siya mag-help na bumove yung ngipon. This one, the purple one, this one. And then so basically nag paid after 6 hours. And Oh my god. kaya mga some 48 hours, 48 hours. So bearable naman. So Okay. kaya na. Okay, kasi masakit, Doc, ang ngipon or ang gugma? Ow! Sa mali ay! Baba. Anyway, sige, mag-start na in a while. Okay, so nag-prepare pa sila. Ready na. Hi guys, good luck na lang sa kuhaan, no? Diyos ko. Ang ngipon niya lihang. Pero akong lihang, Doc, is i-treat siya after 3 months. Depende na sa reaction sa inyong body. Sa braces. Sa braces sa inyong body. We'll see later. We'll see later. Ay, ginoo ko. Ginoo ko. So, na siya TV din sa ibabaw, no? Kaya para while doing the procedure, at least, you know, pwede ka malingaw. So, guys, let's go. Lord, guide me and guard me always. So, what's your name, Ate? Joy. Joy. Si Joy mag-assist kami, Doc. Hi guys, mayang gabi. I'm here in Manila for our Thanksgiving party, business review, and annual planning sa akong kumpanya na akong gitrabahuan. And today also, January 26, is the third day nga na butangan ko og braces sa akong teeth. And dangan ko na learn sa kaninga experience ba. Because una, this is a milestone in my life. Kay one of the major decisions that I made for myself because dili basta-basta magpa-brace ang ipon, no? Grabe, kaayo siya kasakit. And I just wanna share this experience sa mga tao nga wala pa nakapa-brace. And then katong na pa yung mga second thoughts nga magpa-brace sa inyong ipon. Kung kamo guys, ginawa ko na mo yung mga issues sa inyong ipon or murag if you think na dili kayo mo komportable, dili kayo mo confident, dili kayo mo nga naka-confident makikistorya sa ubang tao because of your teeth na nakay mga, you know, mga concerns gamay. You just need to look for a perfect dentist. And for me, for my dental care, for my dental needs, I only trust MADC Dental Clinic. I've been to a lot of dentists before, but it doesn't mean that I don't trust them, no? Siguro, the level of friendship that I have with this dentist, kailan kami when we were in high school. And I'm so happy and I'm so proud of you, Dr. Mark Sucgang. And of course, dito magkamusalig sa mga tao nga imo nang nailhan, di ba, sa pila na ka-years. So, the level of trust and confidence is taas-taas na yun. So, I only trust MADC Dental Clinic for this. Dagan kikog na learn nga lessons git ani nga experience ba, like una, ang pagpa-brace mong sa ngipon is wala siya age restriction. Okay? If you think that you have dako kay nga case or dako kayo kailangan i-fix sa imong teeth, then go. And besides, it's your money, and then you know your worth. You know your worth yun as a person. So go. No problem, di ba? No age restriction. The doctor knows how to evaluate man gid sa mga panginahanglan nimo sa imong oral needs. So si dentist ni bahala na. And ikaduha, sa atong speech magod maka-affect gid siya sa atong speech, especially nga mabutangan gid kag braces kay awkward at first, awkward siya. Awkward gid kayo ang feeling gid kay murag ana gid ang sinultian ba. Pero sooner or later I'll get used to it. Siguro nanibago lang siguro, no, this is
first time po biya ako nagpa-brace. So, yeah. And, ikatulo, I don't know kung ano mo ingon sila nga social ang magpa-brace. Like, siguro mahal siya. But, dili mo siya pwedeng may mo siyang social kay sakit ba yun? Dili pa gini mo makaon, tanan mo gusto makaon. Kay sakit gid kayo ikaon. Ako gani kay for the past few days, most of the time, sige lang tag Herbalife ani kay kung an yun, dali naman sa tunlon kaysa naman anang mga solid gid kaayo. So, but I don't have reklamo for this kay para mo sa akong kaayuhan kay ang case mo gud nako guys is ang ibabaw nga part ng ngipon is lihang, and then ang ubos dayon is naggatagbo bitaw siya, so kailangan gid siya i-fix. Although sa ingon pa ni Dr. Mark, dili gid the worst ang akong case, napadauban gid nga marag grabe na gid, no? So you know what, the pain is bearable. Mo gid ako natun-an gid kay uban man gud tulo lang dog laway, tulo do ilang laway kalit, ana ba makasakit gid kaayo, hilaka gid sila. Well, different mo gutang cases, but for me, malahotay naman ako, malahotay ka nang makuwaran ako ba, makayaran ako. And masakit yapon ang sakit sa dunghan kaysa sakit sa ngipon, oy. Hindi ha. So yeah. And also, na-feelan ako gyud kung anong marag ang sinultian bitaw pag mag-brace. Awkward mo gud siya at first, and then murag ako bisag ako karon no makagaliso gid ko sa kay kailangan ako pa uyunan ang mga bumps, ang iyang murag kanang part sa brace nga murag mukwan ba kanang pointed bitaw kayo, so kailangan gid ako siya pa-uyunan kay kung di na ko pa-uyunan masamad man akong sulod nga part sa akong lips, and magsingaw na dayon ka, so careful lang gid ka sa the way you talk to others. Like, dapat imong i-condition gid, no gini mo imong i-istorya gid nga imong words dapat direct to the point gid kay wala ka paligoy-ligoy, sakit kayo i-istorya kaya. Yan. So isa na po na sa mga lessons na na-learn, no. And you know what? Ingon mo sila man good. Even the dentist told me na once magud i-correct ang imong ngipon, there will be changes in facial features and ma-change po daw ang way sa imong smile. Char! So yeah, I'm really looking forward for this experience kay kabulog ko nga this will change me as a person, and then it will boost my confidence more. So, di ba?